Naki aling ising. Natanghap ko na po ang resulta ang aking entrance exam sa kolehiyo at pasado ako. Sobrang saya ko po tignan niyo. Ang haling-haling naman kaapo ko. Sa liyo ay di man sa napakahirap na pagsisilit sa kolehiyo at ang resultang ito ay bingang maraming habang pagpipiyat sa pag-aaral. Tiwang-tiwa si aling ising para sa kanyang apo pero nak-alala rin siya dahil hindi mira ang pag-aaral sa kolehiyo. Iwag po kayong mag-alala, aling ising, sisikapin ko pong mag-aral ng mabiti para makatulong sa inyo sa hinaharap. Naki, ang gusto ko lang ay makatapos kang pag-aral. Para pag nakita kaming nanay mo, may pagmamalaki ako sa kanaya. Sa liyo ay inalahan ni aling ising mila nang siya ay isilang. Dahil nahirapan ang nanay ni Leo sa panghanghanak pagkatapos manhanak ay nawalan siya ang maraming dugo at namatay. Anak ng kapatid ay anak ko rin, kaya pinalaki ni aling ising si Leo at pinag-aral ng mabiti, kahit na medyo mahirap ang bihay. May dalawang anak si aling ising, isang lalaki at isang baba. Bagamat sila ang nakakababatang kapatid ni Leo, mas matanda sila dahil nak-asawa ng moha si aling ising. Ang anak na baba ni aling ising, si Nina, ay kakasal pa lamang 2 buwan na ang nakakalipas, at ang anak na lalaki, si Nunwei, ay nagtatrabaho sa Taiwan. Hindi si Leo ang tinay na anak ni aling ising, ngunit tiniring niya itong parang tinay na anak, kaya palaging itinitiring ni Leo si aling ising bilang kanayang ina, kahit na hindi pa niya ito natawag na't inay. Ang universidad ay 10 kilometro ang layo mula sa bahay, kaya hindi na kailangang magbayad sa Leo para sa ipa. Alam ni Leo na napakamaong matrikula sa kolehiyo, kaya kisanglup siyang nahanap ng partime na trabaho para makatulong kahit kanti kay aling ising. Nagtatrabaho siya ng partime sa isang multi-shop na malapit sa universidad, makatatlo hanggang 4 na beses sa isang linggo. Sa natitirang oras, nag-aral siyang karaktahang wika ipang mapabiti ang kanayang kalaman. Pagkalipas ng isang buwan, pimasok si Leo sa universidad. Tiwang-tiwa siya ng opisyal na makatapak sa paralang madalas niyang pintahan, ngunit natatanaw lamang niya mula sa labas. Napakasarap sa pakiramdam. Matagal na rin simula nang makaramdam akong ganitong kaba. Kahit noong natanghap ko ang resulta ng pagsisiliti. Tignan kun haking sa klase ako. Ang masaklang pahakbang ni Leo ay nakpapakita kung ano siya kasaya. Ang kursong agrikultura na pinili niya ay mayroon lamang isang klase, kaya medyo marami ang mag-aral, 60 katao. Hinanap niya ng mabiti ang kanayang panghalan, at habang tinitignan ang listahan, napansin niyang maraming panghalan na hindi Filipino. Pagpasok sa klase, halos lahat ng kanayang kaklase ay naroon na, kaya nahanap si Leo ng bakanting ipuan sa likod. Ang inang araw ay isang espesyal na orientasyon para sa mahabahong mag-aral. Kailangan isang gripo na magkaroon leader, kaya sa araw na iyon kailangang mahalong mga-opisyal ng klase. Ang posisyon class president ay napunta kay Nunwei at ang posisyon sekretary at student council representative ay nahanap na rin ang mamamimino. Ang tanging posisyon na hindi pa napipinan ay ang class vice president for academics. Nagtanong mili ang kanilang professor kung may magbubulentaryo at may isang kamay na itinos, isang babaeng mag-aral na maliit na hinit napakahanda. Ang panghalan niya ay Inday, isang kakaibang panghalan dahil siya ay isang ehorot. Biyong pagmamalaking nakpakilala si Inday, magandang araw po sa ating profesor at sa aking kaklase, ako po si Inday Palawan, ako po ay isang ehorot. Noong nag-school po ako, naranasan ko na po ang posisyon ito kaya mayroon na po akong karanasan, imasa po ako sa inyong suporta. Pagkatapos ng pagpapakilala ni Inday, opisyal na siyang class vice president for academics. Nang magpakilala ang babaeng mag-aral, hindi maintindihan kung bakit nakatitig si Leo sa kanaya. Si Inday ay may mapiting kitis at magandang muka, nagpapamalas hinit hindi rin matapang na handa. Bukod pa rito, ang kanayang boses ay napakalambing na nagbibigaying mainit na pakiramdam sa mga nakikinig. Nakiwan si Inday ng isang magandang inang impresyon sa piso ni Leo kasama ang kakaibang panghalan.
Se indai ay galing sa Palawan, kaya kinay lang hanyang limayo sa kanayang pamilya para makapag-aral sa kolehiyo at noon ina ay medayo hindi siya sanay. Bilang klas vice-president voor academics, tenkilen niyang mahandang mga materialis at mahadat ng impormasyon sa kanayang mga klase. Sinamantala ito niliyo ipang makaroon mas maraming pakakatong makusap sa inday. Habang mas nakakasama, mas nakikipag-isap sa liyo, mas nakakahisto siya kay inday at sinabi sa kanayang sarili na kapag sapat na ang kanayang pagmamahal kay inday, amen siya rito. Dahil araw-araw na kinakausap at tinatanong ni Leo sa inday, itiniring din siya ni inday bilang matalik na kaibigan. Nang mahang matalik silang magkaibigan. Ikinibento ni inday kay Leo ang tungkol sa kanayang pamilya at ang kanayang kasaluban sa pamimihay ng malayo sa bahay at kung hano niya namimiss ang kanayang kamahalang. Madalas na kimakain sa bangketa sina Leo at inday. Sa mga bakanting oras, kapag malungkot sa inday, pumipunta siya sa mulktiasop kung sa naktatrabaho si Leo ipang mag-aral o magpahinga. Bagamat napakalapit nila na natili lamang sa antas ng pagkakaibigan ang kanilang relasyon, kaya nakaramdam pagkabigo si Leo. Maraming beses na gustong ipahayag ni Leo ang kanayang nararamdaman, ngunit nahiya siya. Natatakot si Leo na hindi makagustuhan ng isang magandang baba tulad ni inday ang isang lalaking ordinaryo ang itsura tulad niya. Nang mahang mas malapit sila, ibinahagi ni inday kay Leo ang kahalian sa kanilang lugar. Alam mo ba, Leo, dapat hindi ako nakaupo dito kasama kan ngayon. Baka nasa probinsya ako nag-alaga ang asawa at anak. Nang marinig ni Leo ang sinabi ni inday, nabilinan siya sa tibak na ininom niya, kaya napalakak sa inday. Timawa sa inday, nakilat ka naman. Tutua aun sa probinsya namin 15-16 years old nag-asawa na. Noong 16 years old ako, pinapaywatig na rin sa akin ang kamahalang ko. Pero marin akong tumanggi, alam mo kung bakit. Pakiramdam ko noon napakabata ko pa. Nakita ko ang kakaibahan ko na biglang kinailangang himinto sa pag-aral, dahil para sa lahat, dapat mag-asawa ang baba, kaya sapat na ang marinong magbasa at magsulat. Hindi ako sang-ayon dun. Gusto kong maging iba sa kakaibahan ko. Biti na lang siniportahan, makamahalang ko ang bawat desisyon na pinili ko. Napakahalang mo hindi ko akalain na ang isang maliit at magandang baba na katilat mo ay may malalaking inisip. Ikinikibento rin sa akin ni aling isang ang tungkol sa mga babaeng katilat ko sa ibang bayan na may asawa na nakila din ako nang magpakilala ka bilang isang ikhorot. Nakila din ako. Timanghan sa inday kay Leo na nakangiti. Masaya silang nakibintihan, pagkatapos ay inihatid ni Leo sa inday sa kanayang tinitiran. Malapit ang kanilang paboritong kainan sa paralan at malapit din sa bahay ni inday kaya nakpasaya silang maglakad palwi, pagkatapos ay pipinta si Leo sa paralan para kinan ang kanayang sasakyan. Sa doon, ipinakpatiloy nila ang kanilang pag-isap kanina. Tahimik na tinitignan ni Leo sa inday, pagkatapos ay imaywasang tinghan. Makang napakabatang baba, ngunit napakalalim kanayang pagkataw, hindi madaling mahang malapit sa kanaya. Palaging gustong tanungin ni Leo sa inday tungkol sa kanayang ideal na lalaki, ngunit natatakot siyang mahalata niya na may gusto siya rito kaya hindi na lamang niya itiniloy. Biglang limingon sa inday ipang makusap sa Leo, ngunit may isang batang lalaki na tumatakbo ng nagmamadali. Nang makita ito ni Leo, hinawakan niya agad ang kamay ni inday at hinila siya para iwasan ang batang lalaki. Hay, mag-ingat ka baka mabangga mo ang bata. Nakilat sa inday nang hawakan at hilaan siya ni Leo. Dahil sa lakas ng pakila, aksidenteng napalapit ni Leo sa inday sa kanaya. Nairang itinilak ni inday si Leo, salamat. Kung hindi dahil sa bilis mo baka nasaktan ko na ang bata. Okay ka lang ba? Pasensya ka na hinila kita ng malakas. Biti na lang hindi ka natapilok, kung hindi kahit na mayroon akong magandang intensyon pero nasaktan ka pa rin, wala rin. Timanghan sa inday kay Leo na timatawa, hindi mo ako sinisisi na hindi nakingat sa paglalakat, natatakot ka pa na masaktan ako kaya walang saysay ang tulong mo, nakakatawa ka talaga.
Ngayon lang ako nakarinig ng tong naksalita sa akin ng hanan na pakaswerte ko. Walang sinabi si Leo tumingin lamang kay Inday at pagkatapos ay kinamot ang kanyang ilusom ha sinabi nito. Alam ni Inday na naya si Leo kaya hindi na niya ito inasar. Alam ni Leo na malapit na sila sa bahay ni Inday kaya medayo nalangkot siya. Sana mas mahaba ang don o sana iminto na lamang ang sandaling ito. Ang nararamdaman ni Leo ay limalaki araw-araw ang pag-alala, ang pagiging malambing ni Leo kay Inday. Nararamdaman din ito ni Inday kaya hindi niya ito tinatanggihan, naghihintay lamang na makatapat si Leo. Ang ikali ni Leo ay napakamayain, palaging ginagamit ang kanayang kaaksan ipang ipakita ang kanayang damdamin kaya hindi siya mahaling magsalita. Sa init ng kanilang inang taon, kinailangang imiwi si Inday sa kanayang pamilya daw matahol na siyang hindi nakaiwi. Ang layo na 308 kilometro ang dahilan kung bakit bawat 2 o 3 biwan lamang siya nakakaiwi sa kanayang pamilya. Madalas na ikinikiwento ni Inday kay Leo ang tungkol sa mahapang araw-araw na aktibidad sa kanilang lugar. Kaya ang makakahalian makaifuho ay nalaman ni Leo sa pamamagitan ng pagkikiwento ni Inday. Bawat pagkakataon na nakikiwento si Inday, palaging inisip ni Leo na kung may pagkakataon, sana dalhin siya ni Inday sa kanilang lugar para maranasan niya. Akala ni Inday ang sinasabi nito ay makabiro lamang ni Leo, isang sahot bilang pagpapakitang. Pakalang, kaya hindi niya ito pinapansin at tatawanan na lamang. Ngunit hindi niya alam na ang ito ay 2 mila sa piso ang kanayang kaibigan. Sa init na hindi niya nakikita si Inday, sobrang namimiss siya ni Leo. Napansin ni Aling Ising na simula ng magpakasyon ay hindi na masakla ang kanayang apo at palaging nakisip. Leo, may problema ka ba? Makang nakisip ka, tinitignan ang ilap at langit, pagkatapos ay bumibentong hininga, makang wala kang kaliliwa. Hindi ko rin alam, pero parang imaybig ako, Aling Ising. Hindi ako nakakatilok ng maraming hobby dahil hindi ko siya nakikita, sobra ko siyang namimiss. Ay naki, sinong baba ang naknakaw sa pisong apo ko. Sobrang handa at kita niya parang isang prinsesa. Tawa ng tawa si Aling Ising habang inasa si Leo. Alam niyo ba, Aling Ising, isa siyang ikhurot. Ang batang baba na ay isang ikhurot. Bawat pagkakataon na naririnig ni Aling Ising ang salitang ikhurot, bumibentong hininga siya. Hindi dahil may masama siyang inisip sa mga ikhurot, ngunit hindi niya makalimitan ang nakaraan. Noong araw kinailangan nanay ni Leo na suportahan ang kanayang pamilya kaya nakatibili siyang mag-asawa. Nono pang nag-asawa si Aling Ising, ngunit maaaring namatay ang asawa niya, simula noon makisa niyang pinalaki ang kanayang 3 anak. Noong araw nagtitinda ang nanay ni Leo para suportahan ang kanayang pamilya, pagkatapos ng ilang panahon nalampasan din nila ang mahirap na sitwasyon sa puntong ito nakapagpahinga na ang nanay ni Leo at nahanap ng sarili niyang kaligayahan. Tulad ng itinakdang tatana, sa kabilang bayan may isang lalaking ikhurot na lumipat at nagtrabaho kasama ang nanay ni Leo, nakakilala sila at nakibigan. Ngunit ang lalaking ang isang araw ay imalis at walang nakakalam kung saan nagpunta. Nang panahong yun, buntis ang nanay ni Leo. Sobrang nalungkot siya dahil sa kanilang pag-ibig, nakaisip ang nanay ni Leo ang kamatayan ipang makalaya, ngunit bitin na lang napayahan siya ni Aling Ising. Kinumportable ni Aling Ising ang nanay ni Leo na dapat siyang mabihay dahil sa kanayang sinapipinan ay may isang maliit na nilalang na imasa na ipanhanak. Kaya hindi na naktangkang magpakamatay ang nanay ni Leo at sinikap niyang magtrabaho para suportahan ang kanayang anak. Nang malapit na siyang manhanak, sinikap ng nanay ni Leo na magtrabaho ipang kimitang kanti. Dapat nagpahinga na lamang siya sa bahay para hindi sila magkaiwalay. Nakang pabaya ang nanay ni Leo kaya na-aksidente siya. Baka matinala siya sa ospital, nailigtas lamang ang sangho at ang nanay ay nawalan ng maraming dugo kaya namatay. Nakliksa si Aling Ising para sa nanay ni Leo at inalahan ang sangho na ipinanghanak na walang kamahalang. Bawat pagkakataon na nalala ni Aling Ising ang nakaraan, hindi niya mapigilang maliha. Nang hindi sumagot si Aling Ising, nagtanong si Leo, bakit po, Aling Ising?
Wala, nagilat lang aku. Hindi niyo alam, aling isang, sobrang piti niya, lalo na at napakamoderno niya mag-isip. Bakit mo nasabihan? Ikiwento ko sa inyo, aling isang, sinabi niya sa akin na lahat ng kaibahan niya sa kanilang lugar ay may asawa at anak na ngunit ayaw niya ang ganong bihay. Gusto niyang ipagpatuloy ang kanayang pag-aaral, imasa na makakatilong siya sa kanayang kamakalang. Sinabi rin niya na maswerte siya dahil hindi siya pinipilit ng kamakalang niya. Napakatapang niya at may napakamodernong pag-isip na bihira sa mga babaeng katutibo. Sigurado ako na kapag nakilala niyo siya makakristiyan niyo siya. Tawa nang tawa silang magtiyain nang ikiwento ni Leo sa Inday. Pagkatapos mag-isip, bumalik sila sa kanilang mga ginagawa. Pagkatapos magkiwento kay aling isang nakaramdam ginawa si Leo, ngunit hindi nawala ang pagkamis niya kay Inday, palagi niyang hinihiling na sana matapos na ang bakasyon para makita niya siya. Mabilis na natapos ang bakasyon ayon sa gusto ni Leo, kinailangan nang bumalik sa paralan ang mga mag-aaral at si Inday rin. Nang makita muli si Inday pagkatapos maraming araw, mas maayos ang ayos ni Leo kaysa sa dati, ngunit mukhang hindi masaya si Inday, kaya nawala ang saya ni Leo. Anong problema? Wala naman, nagtataka lang ako kung bakit ang bilis ng tag-init, gusto kong bumalik sa kamakalang ko para ma-enjoy ko ang pagkain at pagtilog buong araw. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo ang pala. Habang nagsasalita, imiling-iling si Leo. Hindi mo alam, sa bahay inasikaso akong kamakalang ko na parang prinsesa, kahit na inaway ko si Dudong, wala silang sinasabi. Si Dudong ang kapatid ko, makilit aun pero takot sa akin, bawat pagkakataon na naalala ko siya hindi ko mapigilang tumawa. Sa pagkakita ni Inday, walang malay na kinatok ni Leo ang noo ni Inday. Ayan ko, magaling lang mambiling kapatid. Akala ko sa tag-init na tututulungan mo ang kamakalang mo aun pala kimakain at natutulog ka lang buong araw. Ay, tama ba ang naririnig ko? Baka mahang babuhay ka na niyan ng hindi mo. Namamalahan. Sinong sinasabihan mong babuhay? Kung magaling ka, hiwag kang tumakbo kapag nakita malalaman mo kung sino ang magiging babuhay. Pagkatapos ay nakabilan sila sa loob ng paralan. Sa pagtingin sa kanila, walang mag-isip na sila ay 18 taong lang na mag-aaral. Sa huli napakot silang dalawa kaya himinto at nakpahinga. Bakit mo ako hinabol? Bakit ka timakbo? Timakbo ka kaya kita hinabol, pero iwag na tayong maglaro, pimasok na tayo sa klase, baka malate tayo. Tara na. Balak ni Leo na tilinghan sa Inday na tumayo, ngunit noon siya nito. Tumayo sa Inday, pagkatapos ay tinapik ng malakas ang balikat ni Leo, pagkatapos ay tumakbo, bahay sayo, sinong nagsabing babuhay ka. Sa mga aksaw ni Inday, biglang natawa si Leo at imiling napagtanto niya na inasa siya ni Inday, ngunit pakiramdam niya ang kanayang kapakalaw ay napakasita, sinabi niya sa kanayang sarili inaboliv ka na Leo. Pimasok sa Inday sa klase. Pagkapo ni Inday, hindi timahal ang kanayang kakaibahan sa pang-asa sa kanaya, lalo na si Nina, ang matalik na kaibahan ni Inday. Kanina nakita ko kayo, napakalapit ninayong dalawa, baka mas malapit pa kayo sa akin. Kanina sa labas. Nagbibigyan lang kami. Sigurado ka ba? Sa pag-akala ko, may ibang kailangan ang tingin niya sa'yo, hindi lang simpleng magkaibahan. Kanin din ang nakikita mo. Hindi napakali sa Inday at dahan-dahang tumango, natatakot ako na ako lang ang may gusto sa kanaya, gusto ko rin siya, pero hindi ko alam kung may gusto rin siya sa akin. Boliv ka ba? Naiya lang ang. Pero kahit gusto ko siya, hindi ako magpapakitang motibo, mawawalan akong halaga. Hindi ko naman sinabi sa'yo na magpakitang motibo, dapat ang lalaki ang gumawa noon. Sa nakikita ko gusto ka rin niya kaya hiwag kang mag-alala. Nag-isip silang dalawa nang pimasok ang kanilang profesor sa klase, kinailangan na tapisin ni Inday at Nina ang kanilang pag-isip, kahit na kanin pinansin pa rin ni Inday ang mga sinabi ni Nina. Pagkatapos ay sumilap siya kay Leo.
Etinaas ni indai ang kanang balpen at epinet poksa kanang nuena nach isip, tama kaya ang sinabi ni niene. May gesturen kaya siya sa akin. Iwag kun ang hang isipin, mahfusis na lamang ako sa pag-aral. Mabilis na limipas ang isang taon, natapos na ang ikalawang taon mag-aral, at tulaten dati iwise inday sa kanilang lugar para magpakasaon. Sa dalawang taong pagkikivintihan mas naging malapit sa inday at Leo, nginit hindi pa sila upisail na magkasintahan. Pakiramdam ni Leo kailangan na niyang imamin kay inday dahil napakaraming nanliligaw sa kanaya. Sa bawat pagkakataon na nakikita ni Leo ang mga lalaki sa loob at labas ng kanilang klase na nagsisilatang liham kay inday, nakakaramdam siya ng inis at takot. Bago imiwisi inday sa kanilang lugar, mayroon silang pribadong takbihan malapit sa lawang paralan. Inday, tweede bang magtanong. Ano ang? Bakit nag-alangan ka? Gusto kong tanungin kung may gusto ka na bang iba? Nagilat sa inday sa tanong ni Leo kaya himinto siya sa paglalakat dahil sa pagtigil niya bigla ay napilaan siya. Hindi agad sumagot si Leo at tinilinghan sa inday na imipo sa batu. Sa totoo lang may gusto akong isang baba, matagal ko na siyang gusto. Sa inang pagkakataon na nakita ko ang magandang baba, nabiyak na agad ako. Pwede mo bang sabihin kung sino ang baba na sinasabi mo? Sobrang curious ako. May dala ka bang salamin? Meron pero para saan? Pahiram na lang sasabihin ko sa'yo. Ibinigay ni inday ang kanang maliit na salamin kay Leo. Binuksan ni Leo ang maliit na salamin ni inday pagkatapos ay itinitok niya sa mukha nito, nasa loob ng salamin na ito ang baba. Sobrang nakilat si inday sa ginawa ni Leo, sa puntong ito bumilong siya, tutuin ka ang sinabi ni Niena. Ano ang? Naki, hindi naman, nakilat lang ako. Hindi ko akalain na gusto rin akong tong gusto ko. Biglang nakilihan si Leo, totoo ba, inday? May gusto ka rin sa akin. Nag-alangan na tumango si inday, hindi ko alam kung kailan ka dumating sa bihay ko at naging importante ka. Minsan natatakot ako magkaibigan tayo ngayon baka kapag naging tayo na may mangyari na hindi natin inasahan. Inday, alam mo ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Sobrang saya ko. Natatakot pa rin ako na hindi mo ako makikistihan kasi ordinaryo lang ako at nanghangharap sa isang magandang baba na katilat mo. Pwede ko bang hawakan ang kamay mo? Tumango si inday. Sumagot si Leo, pwede bang maging girlfriend kita? Matagal ko nang hinihintay ang araw na to, ngayon lang ako nagkaroon lakas ng loob na sabihin ang lahat ng inaisip ko sa'yo, bigyan mo akong pagkakataon. Hindi kaya tayo mag-away kapag naging tayo na. Natatakot ako na kapag nagkaproblema tayo, hindi na tayo magiging magkaibigan. Iwag kang mag-alala kung magiging totoo tayo sa isa't isa, magkakantindihan, naniniwala ako na magmamahalan tayo magpakailanman. Iwag kang mag-isip ng ganan, magmamahalan tayo, okay? Naktitida ako sa relasyon natin. Pero nang marinig ko ang sayo, naniniwala na ako na magsisilat tayong isang magandang kwento. Masaya silang nakikapan. Nakpaalam si Leo kay inday na pwede niya bang halikan ang noo niya. Walang nakakalam kung gaano kasaya ang ngiti nilang dalawa. Ngiti ito ang kaligayahan, ngiting kintintudol sinagot ng kanayang minamal ang nararamdaman niya. Biglang simamangot si inday. Nakalala si Leo, anong problema? Bikas na pala ang bayre ko pauwi, nagsisimula pa lang tayong magkaibigan pero magkakalayo na ilit tayo. Sobra akong saya kaya nakalimitan ko ito sayang, sana magstay ko pang ilang araw. Pero nakabili na akong tiket, kailangan ko nang imiwi. Parang pagsubok to para sa atin. Noong nakarang init nang imalis ka, nalungkotin ako pero walang imalif sa akin. Okay lang pero nanghang ako na babalik akong mas mohan ngayong taon. Sa ganon ka. Hinawakan ni inday ang kamay ni Leo at naklakat sa tabang lawang ilang oras bago siya yadat ni Leo. Sinabi ni Leo kay inday ang tungkol sa kanang sitwasyon, nang marinig ni inday na wala siyang nanay sa tabi niya, kahit na inalahan siya ni aling isang nang mayos, nalungkot pa rin siya para sa kanaya.
Hinawa kan nie indai ang pis ngini leo, hiwag kang mag alala, kait na wala ang tatay mo sa tabi mo, mayroong nachtmamal sayon gayon. Perue. Nach alanghan sa inday, sa tinghan ko kailangan na natin bagian ang pachtawag natin sa isa't isa. Na yan na nachkamuting ilu sa inday. Okay lang sa akin pero inisat na ang relasyon natin. Imasa ako na masasanay ko sa baho nating tawagan para tayong makasintahan, okay lang ba? Ako babagian ko inti-inti. Kahit na ilang oras na silang naglalakat, hindi sila nakaramdam pagod. 19:00 na ang hobby, kaya kinailangan na ihatid ni Leo sa inday, dahil bekas kailangan niyang gemising maha para pumunta sa terminal. Matilog ka na bekas pupuntahan kita sa terminal. Alam ko mag ingat ka pauwi. Goed nacht. Paalam. Masaya sa Leo habang pauwi. Ilang beses siyang nagsanay sa salamin para magkaroon lakas mloop na aminin ang nararamdaman niya sa kanaya. Biti na lang gesturen siyang gestu niya, pimayag siyang mogen girlfriend niya. San gayon kanaya na siya. Tweede niya siyang hawakan kahit sana tipalam sa lahat na para sa kanaya ang piso niya. Nakita ni Aling Ising na timatawa ang kanayang apo kaya nachtatoka siya, anong nangharin gayon at timatawa ka? Para kang timaka sa ospital. Bakit mo naman nasabihan? Pero Aling Ising sinagot niya ako. Sobrang saya ko. Ang babaeng ikorot na kinakwento ko palagi Sa wakas dimating na rin ang araw na tuwe maliligo na ako at matitilog para bikas ihatid ko siya sa terminal. Mana na po ako. Imiling at natawa na lang si Aling Ising nang makita niya ang masaya niyang apo, talahan ka namang imaybag ang kakabatan. Nalala ni Aling Ising ang pagmamalan nilang kanayang asawa noong araw, sayang at moha siyang imalis. Kinabikasan, hinatid ni Leo sa inday sa terminal. Inantok pa siyang buong imaha pero nakapag-ayos pa rin siyang kanayang gamit. Ang dami naman nito. Ayaw ko nang imiwie pero wag nan magstay na lang ako. Biro lang ein. Bakit tiventag init lang kayo nakakasamang lang niyo? Timanghan sa Leo kay inday na para bang hindi siya mapigilan, hinila niya ang kanayang gamit. Napansin ito ni inday, noong nakarang taon, ako lang ang nakbitbit nito, sobrang pagod ako. Hindi ko na kailangang gawin nandiyan ko na. Ngayon pa lang tayo magkasama pero nanliligaw ka na. Bakit ang tamis ng bawat sinasabi mo? Pero gusto ko ang naririnig. Habang nakasakay sa inday, niyakap niya si Leo nang hindi nakalanghan. Boyfriend niya na siya, pwede niya siyang akapin. Habang nakbibayo, paulit-ilit na naisip ni inday na hindi siya babalik sa probinsya pero hindi pwede. Madalas lang siyang bimisita sa kanila, tiventag init lang sila magkakasama. Pinalaki siyang makamahalang niya at binigyan maraming pagkakataon, kailangan niya silang talanghan. Pagdating sa terminal, ayaw bumaba ni inday. Alis na ako, maghintay ko ang ilang linggo, babalik ako sa'yo. Hinawa ka ni Leo sa inday, pagkatapos ay niyakap niya siya, hayan mo akong akapin ka, para mabawi ko ang mga araw na hindi tayo makikita. Tandaan mo na tignan ang cellphone mo, tatawagan kita palagi. Niyakap din ni inday si Leo, tandaan ko. Hinalikan niya si Leo sa pisngi, pagkatapos ay timakbo at timinghan kay Leo sa bintana. Kimaway siya at nakpadalang flying kiss. Nang malayo na siya, bumalik na siya sa bahay. Nang gabi na, nakarating na si inday sa kanilang lugar. Sobrang sayang makamahalang niya, pero hindi nila naiwasan na pahalitan siya, bakit ang daming gamit mo? Hindi mo naman makakamit lahat. Kakamitin ko po, sobrang pagod na ako, magpapahinga muna ako. Pagod na ako. Hayaan mo na, papahinga muna siya, maliligo siya pagkatapos kimain. Opo. Pagkatapos alisan ang kanayang gamit, naiga sa inday at himingang maliwag. Dahil sobrang pagod siya, nakatilog siya at nakalimitan niya ang sinabi ni Leo. Pagkagising, naligo at kimain sa inday kasama ang kanayang kamahalang, nakalimitan na ang sinabi ni Leo.
Nang matapos ang lahat, 10:00 na ang gabi nang nalala niya at akad niyang tinawagan si Leo. Nang buksan niya, sampung misit kalat mamensahe, nakarating ka na ba? Pagod ka ba? Kung hindi mo nakita ang mensahe ko, tawagan mo ako. Inihanda niya na ang kanyang sarili na pakalitan siya. Pinindot niya ang tawag. Pagkatapos ang ilang ring, sinahot na niya. Nauna silang magsalita, halo. Senorita, ayon sa pagtataya ko, dapat 5:00 ka na nakarating sa bahay, pero ngayon mo lang ako nalala. Kamalan, patawarin mo ako, sobrang pagod lang ako kaya nakatilok ako. Pasensya na. Sa kanan ka, pinapatawad kita, pero may balak ka pa bang matilok? Hindi na ako makbibiro. Matitilok na ako para bikas makapenta ako sa garden. Sige, magpahinga ka na, ligtas kang nakaiwi. Bago patayin ang cellphone, nakatayo sa tabi ni Inday ang kanyang nanay, ginilat mo ako. May ginawa ka bang masama? Wala naman nanay, napakabait ko. Pagkatapos, kanwarin niyang nilakay ang cellphone sa kanyang tinga at sinabi, nakarating na ako sa aming lugar 5:00. Okay ka na ba, Nina? Kapag tapos na ang tag-init magdadala akong mga produkto dito sa atin. Bye-bye, mag-ingat ka. Narinig ni Leo ang pakisap mag-ina, tumawa siya. Kinabukasan, kasama ni Inday at Dudong ang kanyang tatay para tignan ang kawayanan para mag-ani. Sabing kanyang tatay, matagal nang hindi siya nakikita, mayroon silang malaki para magparal sa kanilang magkapatid. Nag-isip sila nang may marinig silang buse sa malayo sa tiyo ito. Gustong-gusto niya sa Inday mila noong high pero palaging tinatanggihan siya na hindi sumiko sa tiyo. Noong nag-aral sa Inday sa kolehiyo, hindi na sila nakita. Inday. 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 Kailan ka imiwi? Ang tagal na natin hindi nakita, gumanda ka. Ba't ang dami mong tanong, sabi ni Dudong. Sasabihin ko sa'yo, hindi ka gustong ate ko, hiwag mo na siyang kilitin. Hindi, sasandan ko sa Inday para sa'yo ang peso ko. Imiling sa Inday at ang kanyang tatay, pagkatapos ay pumunta sila sa ibang lugar para hindi sila makakilo. Pakiramdam ni Inday hindi pa rin siya limaki, pareho pa rin ang kanyang ikali. Pagkatapos mag-isip, imiwi na sina Inday at ang kanyang tatay, si Mama si Dudong. Alam ni Tiyo na alis na si Inday, kaya simahap siya, Inday, maghintay ako sa'yo, pagkatapos nito, papakasalan na kita, tandaan mo an. Hindi na sumagot si Inday at imalis na. Sanay na ang kanyang tatay at si Dudong sa eksena na ito kaya hindi na sila nakilat. Sabi ni Inday, akala ko sisiku na siya. Ang kilit niya. Limipas ang isa pang tag-init, kahit na hindi pa ang araw na bumalik sa eskwelahan, dahil pinangako niya kay Leo bumalik siyang maha. Naktataka ang kamahalang ni Inday kung bakit bumalik siyang kanin koha pero nakdailan siya. Hindi niya masabi sa kanyang kamahalang na may boyfriend siya, dahil nangako siya bago magkolehiyo na mag-aral siyang mabiti at pagkatapos na lang siyang magpo-boyfriend. Hindi tilat nakarang tag-init, ang pagpabalik ni Inday ay masaya, makikita na niya si Leo. Nang iminto ang bus, gustong-gusto nang lumabas si Inday. Naghihintay na si Leo. Kapag nakaiwalay, mas napapalahan ang mga panahon na magkasama. Nang makita sila, tumakbo silang dalawa sa isa't isa at naghikapan. Kung titignan mo sila, hindi sila magkaiwalay sa loob ng 2 buwan, pero para silang hindi nakitang 2 taon. Sobrang miss na kita. Miss na rin kita pero ang higpit ng akap mo hindi ako makahinga. Himiwalay si Leo pero hindi niya inalis ang kanyang hakamay sa kanyang likod. Kain mina tayo, gutom ka na siguro. Gutom na ako. Si Mama si Leo kay Inday para kimain pagkatapos tinilinghan niya siyang dalan ang kanyang hamit sa kanyang tinitiran. Tinitignan ni Inday si Leo na maraming dalang hamit. Kasama ka parang hindi ko kayang gawin ng mag-isa. Kisang loob ako. Kahit tamat ka, okay lang. Para pasalamatan ko, kakan tayo sa bahay.
Gestoen yang teling gaan siya sa paglilinis ng kanayang bahay, dahil hindi pa nakakabalik si Nina ang kanayang kasama sa kwarto. Salamat, talinghan mo ako sa paglilinis pagkatapos lilituan kita. Sinabi ni Inday gustong matikman ni Leo ang luto niya. Pagkatapos maglinis, pinaupo ni Inday si Leo. Tinitignan niya ang luto niya. Ang kakaling niya, hindi siya slimsay. Nakpatig toch sa Inday, way makpatig toch ka. Ikabit mo ang cellphone mo sa speaker, ang password ay ang araw na sinahot kita. Nakilat si Leo nang sabihin ni Inday. Karaniwan walang gustong makbahaging kanilang password pero hindi siya naglihim. Masaya siya pagkatapos ay masayang pinatigtok ang musika. Habang naglilito siya, sinasabahan niya ang musika. Kinina ni Leo ang kanayang kita na girlfriend. Pagkatapos ng 30 minuto, tinapos na ang ilam at napakahandang. Pagkakagawa. Sobrang handa, kailangan ko itong tikman, sige. Halang kapala, masarap. Kahit sino kaya kong gawin. Maganda lahat ang pagkakagawa niya. Inday gustong gusto ka nang makita ang tiyan ko. Samha panahong hindi kita nakikita, inisip ko lang ikaw gustong gusto na kitang makita. Aling isang. Okay lang ba? Naiya ako. Okay lang mabait aun, hindi ka niya pahirapan. Pero maghintay muna tayong ilang araw, pwede ba? Okay lang sa akin kapag handa ka na. Opo. Inayos ni Leo ang biyok ni Inday, inilalakay niya ang ilam sa plato niya. Tinitignan ni Inday at nararamdaman niya na napakaswerte niya. Kapag nasa bahay, siya ang prinsesa at siya naman ang prinsesa ni Leo. Gustong gusto siya ang lahat. Pagkatapos ng isang linggo, naklakas loob si Inday na sabihin kay Leo na makipagkita kay Aling Isang. Sa isang banda, gusto niyang malaman ang relasyon nila, sa kabilang dako gusto niya siyang makilala. Sa habang aun, sinindo ni Leo si Inday. Hindi niya inasahan na ganito siya mag-ayos. Sinibikan niya ang bawat damit niya pero wala siyang gusto. Kahit na ano ang kanayang sibikan, tinatanong pa rin niya siya. Sa wakas, nakahanap din siya ang damit na gusto niya. Sombrero kimya siyang pila at itim na saya. Inayos ni Inday ang kanayang biyok. Para kang pipinta sa nanay mo. Kung makakatilihan tayo, malapit na ang araw na ayon. Tama ka. Sinamaan ni Leo sa Inday na kakilihan si Aling Isang. Higasan niyo mina ang inayong hakamay, malapit nang limamah ang pagkain. May regalo po ako sa'yo. Naki ikaw, masaya na akong nakikita ka, anong regalo, salamat. Pimasok na kayo. Masayang hinawa ka ni Aling Isang ang kamay ni Inday, sinundan siya ni Leo. Nakilat si Leo. Ang merienda ay hindi iba, kahit na makakilala, sino Aling Isang ay masayang naklakaing maraming pagkain sa plato ni Inday, na ikinakilat niya, siya ay nakmamakawa kay Leo. Aling Isang, hayaan mo siyang kimain mag-isa, kimakain marami. Alam ko, hayaan mo siyang kimain, payat ka. Masarap, lahat hindi ko pa nasibikan ang mukha ito sa lugar ko. Pwede bang kimain din kayo? Inilakay ni Inday sa plato ni Aling Isang ang ilam. Masaya silang nakikwentihan ng tatlo. Ikiniwento ni Inday kay Aling Isang at Leo ang tungkol sa kanilang lugar, at ikiniwento naman ni Aling Isang kung paano naklalaro si Leo noong bata pa siya, at maya't maya ay may naririnig na tawanan. Pagkatapos, hinila ni Aling Isang si Inday para manood ng telebisyon, at iniwan kay Leo ang hapenghan para higasan. Si mama ko kay Aling Isang, dito sa bahay ako ang sinit-siniran, kaya kailangan kong makikas at humawang hawang bahay, hiwag kang magtaka. Tumango si Inday, pagkatapos ay si mama kay Aling Isang para kimain pritas. Bimilong si Inday, Aling Isang, si Leo po ba ang humahawang lahat ng hawang bahay? Nakilat ka ba? Dito, sinasanay ko siya, dahil hindi ko pwedeng sabihin na ang hawang bahay ay para lamang sa mga napakapantay ng Filipinan ngayon. Imakakik sa Inday at himanga sa pagsasanay ni Aling Isang kay Leo. Pagkatapos manood ng telebisyon sa loob ng isang oras na para imiwi si Inday.
Nachinaang si aling ising at ayaw niyang imalis sa inday, palakinihang pinapolala kay Leo na dalin sa inday sa kanaya. Kasama sa inday, pakiramdam ni aling ising ay katabi niya ang kanayang anak na baba na nakasawa sa malayo. Ikinala mina ni Leo sa inday bago siya ay audit pavi. Napakabaitan tiyain mo, hindi siya katakot-takot tilatang inaisip ko. Ngayon pa lang nakita kayo pero napakahisto na ahat niya sayo. Kanina nakita kaniya, ahat kaniyang pinapasok, iniwanan niya ako sa labas nak mamaniung sasakan. Malaki nun ako, naksisalos pa rin ako. Nakpanghaan ang dalawa at pagkatapos ay imivina. Nang nasa kama na sa inday, nalala niya ang pakisap nila ni aling ising, ang pakiramdam ay malapit, tilatang isang pamilya. Bago paminta sa bahay ni Leo, maraming senaryo ang tumatakbo sa isip ni Inday na makakang masingkit si aling ising, nakinit iba ang nangyari. Nang hangharap siya na balang araw makatilihan silang dalawa, hindi niya kailangang makalala sa kanayang biyenan. Hindi nakapagtatoka na sa pakikipag-isap niya kay aling ising, naramdaman niya na ang tong ay napakatutua. Mabilis na limipas ang isang taon. Hindi pa rin sapat ang lakas ng loob ni Inday para sabihin sa kanayang makamakhalang ang tungkol kay Leo dahil natatakot siyang isipin mukha ito na naktidet siya at hindi nakaral ng mabiti. Naiya rin siya dahil maraming beses na siyang dinala ni Leo sa tiyain nito, nakinit hindi pa niya ipinakilala sa kanayang pamilya. Kayan ngayong init naktisasaun siyang tananghan sa Leo kang gusto niyang paminta sa kanilang lugar. Malapit na ang init at malapit na rin tayong makaiwalay ng matahal, malungkot ako. May paraan para madalas tayong makita ngayong init. Paano? Sabihin mo. Gusto mo bang pumunta sa probinsya namin? Sa totoo lang, upisail tayong makasintahan sa loob lamang ng isang taon, nakinit dalawang taon na tayong makakilala. Dinala mo na ako sa tiyain mo pero hindi pa ako nakikilala sa makamakhalang mo. Balak kong ipalam sa kanila. Totoo ba? Totoo. Natatakot lang ako na baka hindi ka pimayak. Kaya himihingi ako ang paintulot sa makamakhalang ko na makstay ka doon ang kalahating biwan, pwede ba? Totoo ba ang sinasabi mo? Akala ko dalawa o tatlong araw lang ang itatahal mo doon. Sobrang saya ko sa kanya. Bawal kang bimawi. Kaya sa init, himinging paintulot sa Leo kay aling ising na paminta sa probinsya ni Inday. Dahil init may bahong ani, kaya samantala sinamahan niya ang kanayang makakang biyenan para tilanghan sila. Parang ang bilis ng biyahe pauwi sa probinsya ni Inday. Kadalasan kapag nakpabakasan sa Inday, makisa siyang pumipinta kaya pakiramdam niya ang tahong oras. Ngayon kasama niya si Leo, may nakdadalang kanayang makakamit, may tong nakpapairam balikat niya, kaya nakaramdam siyang init. Pagkababa, naklakat silang dalawa pauwi sa bahay ni Inday. Sa doon, ikiniwento ni Inday kay Leo ang tungkol sa kanilang lugar. Itiniro niya at ipinakilala ang bawat lugar. Nang makita ang makamakhalang ni Inday na imivino ang kanilang anak na baba at kasama ang isang lalaking matangkat at may itsura, nakilat sila. Timakbo si Inday para akapin ang kanayang makamakhalang, imivino po ang anak ni Nayo. Sinong kasama ko? Timasok na mina kayo, ipapakilala ko sa Inayo mamaya. Pagkatapos, pinalalahanan ni Inday si Leo na makakas ang kamay at tilinghan siyang dalan ang makakamit sa loob ng bahay. Hinawakan niya ang kamay ni Leo at ipinakilala sa kanayang makamakhalang, siya po si Leo, ang boyfriend ko. Pasensya na po kayo dahil ngayon ko lang sinabi sa Inayo. Iwak po kayong makalit. Magandang araw po sa Inayo. Ako po si Leo, boyfriend po ni Inday. Matagal na po kaming makasintahan. Imasa po ako sa suporta ni Inayo. Ngayong araw po na ito, napakalayong biyahe namin, papatilihan niyo po sana ako sa bahay ni Nayo. Madali po akong alahan, papayahan niyo po sana akong matilok kasama si Dudong. Pagkatapos, limapit si Inday sa kanayang ama at bimilong, sa ani na ito, mayroon kang katulong na makaning kawayan. Imakikik si Inday. Masaya rin ang kanayang ama.
Kumpara sa ibang habata na pariu ang edad na nach asawa na ngayon nachte diet na siya, hindi siya pinakbawalan ang kanayang ama. Tinala ni Inday si Leo para ilibot sa kanilang lugar, ipinakilala niya ang kanilang lugar sa kanaya. Alam mo ba kung anong maganda sa amin? Binhit ba? Hayaan mo akong halan. Tama ang binhit ang kilala sa lugar niyo. Dito, karamihan sa mga tao ay nagtatrabaho sa turismo, maraming turista rin ang pumipinta rito. Gusto ko rin pero mas gusto ko ang simpleng bahay tulad nito. Kung saan ko maganda, lalong maganda, lalo na kapag nandiyan ko mas nagiging romantiko. Hilig mo rin manood ng kapalabas, ano? Bawat sinasabi mo napakakilig pero gusto ko rin marinig. Tinakpan lamang ni Inday ang kanayang mukha para timawa para hindi siya malata ni Leo. Nagsimula nang magsalita ang isang pamilyar na boses at sa tiyon iyon. Hindi alam kung kailan niya nalaman na imiwi si Inday at ahat-ahat siyang nakpunta. Inday. Inday. Kailan ka imiwi? Hindi pa nakikita ang tao pero naririnig na ang boses. Nang makarating sa tiyo, nakita niya sa Inday at isang lalaki na mahkawa kamay na naktatawanan. Inday, kayong dalawa anong ibig sabihin nito? Ipinakpalit mo ba ako? Timinsan sa Inday kay tiyo pagkatapos ay hinawakan ng mahigpit ang kamay ni Leo at ipinakita kay tiyo, siya ang boyfriend ko. Hindi ko sinabing may gusto ako sayo. Sinabi ko sayo ng maraming beses na hindi pwede pero ayaw mong maniwala. Ngayon sinisisi mo ako, hindi ko maintindihan. Pero bakit ka nakmahong hindi pareho ang lay? May nagsabi bang hindi pwedeng makmahong ibang lay? Isa rin akong ikurot, dalawang lay ang dimadaloy sa katawan ko. Sa pentong ito, nagsalita si Leo, nagsisinungaling ka. Paano mo ikikumpara ang pinakmilan mo sa akin? Tama na, hiwag na natin siyang pansinin. Manchai lang tara na para hindi tayo makakahilo. Sinong nagsabing alis kayo? Inday, kailangan mong sabihin sa akin ang lahat. Matagal na kitang hinihintay, bakit mo nakawa ito? Hindi ko sinabi sa'yo na hintayin mo ako, ikaw ang kisang loob, ikaw ang imasa. Ngayon hindi mo ako pwedeng sisihin. Naniniwala ako na makakahanap kong taong para sa'yo. Simahap sa tiyo pagkatapos ay timakbo pa atras. Nang makita ang reaksyon ni tiyo, alam ni Leo na karibal niya ito. Ngunit sinabi ni Inday na siya ang boyfriend niya kaya sa kanaya na si Inday. Hindi na siya kailangang makalala o matakot. Kinabukasan nakpunta si Leo sa kawayanan kasama ang ama ni Inday. Dahil nakalimutan ang ama ni Inday ang ilang gamit, pinabalik niya si Leo sa bahay para kinin. Sa doon, nakita ni Leo si tiyo at tatlong iba pang lalaki. Way, ikaw. Leo ba ang panghalan mo? Tama, ikaw ang nambabasto sa girlfriend ko, tama. Hindi mo girlfriend si Inday, akin si Inday, narinig mo ba? Kahit anong sabihin mo, ako pa rin ang pipiliin ni Inday. Hayop ka, nasasabi mo pa Sagot na, tiruan natin siyang leksyon para ibalik niya sa Inday sa akin. Pagkatapos sumagot si tiyo at ang tatlong iba pa. Nang atakin na sila, tumakbo si Inday, timahal kayo. Timahal kayo. Hiwag kayong makaway. Kahit na simahap si Inday, sinigot pa rin nila si Leo. Sinuntok si Leo sa tiyan at maka. Hindi timahal si Inday sa pagsakaf, titahal kayo o tatawagan ko ang pinino. Walang tanda na titahal sila, simahap mili si Inday pagkatapos ay imalis siya para tawagan ang pinino. May nakapansin sa gripo na tinangon ni Inday, Naki. Tinawag ni Inday ang pinino. Kung puntahan tayong pinino, patay tayo. Timakbo na tayo. Timakbo silang lahat. Bago timakbo si tiyo, hindi niya nakalimitang balan si Leo, tandaan mo ang sinabi ko. Imalis ka dito at ibalik mo sa akin si Inday. Pagdating ni Inday at ng pinino, tumakbo na ang lalaki. Timinsan ang pinino sa lalaking pasa sa kanayang katawan. Inday, pumunta ka sa bahay para kimihang hamot para paidan mo sabing pinino kay Inday sa ikurot.
Tumango se endai pachkatapos ay inalalayan sa liyo na imipu sa khilitn don para kinen ang hamot. Pachkatapos kinen imivisalang dalawa. Pinaherani endai ang khasihat ni liyo, machtis ka medayo mahapti pero khakhalang koran. Okay lang kaya ku tue anong halakan nito gistu nilo akong akavansayo. Sige na hindi ko naman sinabing sasama ako kay tiyo kaya hindi ka na kailangang makalala. Pagkatapos manirahan dalawang linggo kasama ang pamilya ni Inday nasanay na rin sa liyo sa bihayduan. Mahanda ang kanilang lugar, ang hataw ay napakabait, tutua at nakpapakitang pagmamahal. Walang malaking festival noong tag-init kaya hindi ganong marami ang karanasan ni Leo. Sinibikan niya ring makarong ilang ikhorot dahil sa kanyang isip baka manirahan na siya doon pagkatapos. Natapos na ang kanyang paninirahan. Nakpaalam si Leo sa pamilya ni Inday para bumalik kay aling isang na naghihintay sa kanya. Ayaw siyang polisan ni Inday dahil nasanay na siyang makita siya araw-araw ngunit nang malala niya si aling isang kinailangan niya siyang payagan. Sinamaan siya ni Inday sa bus terminal. Ipinahatid mamahalang ni Inday ang kanilang pakbati at makarahalo kay aling isang. Nang makita ang anak na babaeng nahatid sa boyfriend niya, hindi napigilang sabihin ni aling isang, kapag nakmaon ka naman, hindi mapakali. Nakaiwalay lang kayo, hindi na masaya. Bet na bet ko si Leo, anak, pero kailangan mong makingat. Saninot ni Inday ang kanyang ama pagkatapos ay nakpahinga. Ilang oras pa lang silang nakaiwalay pero namimiss na niya siya. Pagkatapos maabang biyahe nakaramdam pakot si Leo. Pagkawi niya, tinawagan niya si Inday para makpalam. Ngunit hindi sumagot sa giro na titilog na. Natanggap ni aling isang nang masaya ang harahalo mila sa kanilang hamahihing kumpara, pinilit niya si Leo na timawag para makpasalamat. Hindi inaasahan ni Leo na ang kanyang relasyon kay Inday ay pinayagan ang kanilang kapamilya ng kanan kabilis. Limipas ang tag-init at bumalik silang dalawa sa paaralan bilang senior student. Sa kanilang huling taon, naging abala si Inday at hindi na siya nakakawi ng madalas. Timahal na rin si Leo sa kanyang trabaho para titikan ang kanyang thesis. Pinagtanan nilang dalawa ang pagiging abala at nachtilinghan hanggang sa grimaduate sila. Nakumpleto ni Inday ang kanyang pangarap na makapag-aral para tilinghan ang kanyang kamahilang, gustong ipagpatuloy ni Leo ang kanyang pag-aral para mapalakas ang kanyang kaalaman. Malapit na ang graduasyon. Samahan mo ako para sundayin ang kamahilang natin para dumalo sa graduasyon. Sasabihin ko na rin sa'yo. Gusto kong magpakyang litrato kasama ang pamilya ko na nakasutuntuha. Sige. Magpapalam na ako kay aling isang para makayos ang kwarto para sa kamahilang mo. Sa graduasyon nilang dalawa, dumating ang kamahilang ni Inday at si aling isang para batin sila. Kimiya silang maraming larawan para malala ang araw na iyon. Nakasando sina aling isang at kamahilang ni Inday sa pakisap. Piniri nilang dalawa ang habata. Sobrang proud ng ama ni Inday sa kanayang magiging manihang nang malaman niyang gustong mag-aral pa siya. Pagkatapos mag-graduate, bumalik sa probinsya sa Inday para magtrabaho. Hindi niya inisip ang pera, imasa siya na makakatulong siya sa kanilang lugar sa pamamagitan ng kaalaman niya. Nagkaroon long-distance relasyon sa sina Leo at Inday. Matagal nang hindi nakikita ni Inday sa tiyo, sa kanang pagpabalik hindi na siya hinanap pa ni tiyo. Nakita silang dalawa sa kalsada. Tilo. Matagal na tayong hindi nakita, okay ka lang ba? Salamat Inday, hindi na kita kakilitan. Ikakasal na ako. Talaga ba? Congratulations. Pag may kasal, imbitahan mo ako. Masaya si Inday para kay Theodore nakahanap na siya ang kanayang kaligayahan. Kailan kaya sila magiging masaya ni Leo? Tatapisan mina ni Leo ang kanayang pag-aral. Habang naghihintay kay Leo, nag-arong lipa at halaman si Inday. Imasa siya na makakahanap siya ng maraming bakong halaman na pwedeng itanim para pinain ang kanilang kawayanan.
Ang machtapos ng paharal ay bimalik sa probinsya, pinagsisihan itong lahat, nginit timawa lamang sa inday at sinabi, nag-aral ako para panlaran ang probinsya namin, hindi para makpayaman. Inimok rin ni inday ang kabatang baba na hiwag timahal sa paharal. Ipinakmamalaki niya na makakatilong ang paharal para imanlat. Inilakay ni inday ang kanayang ipon para bimiling hamid para sa paralan, imasa siya na makakatilong siya sa kanayang lugar. Noong spring nakpakasan sa liyo kaya balak niyang pumunta sa lugar ni inday. Alang ising, ngayong Pasko, doon ako makpapasko sa lugar ni inday. Sige malaki ka na para ipalam sa akin kung ano ang gusto mong gawin, hindi kita pipigilan. Pero bawat pagkakataon na pupunta ka, nag-alala ako. Kapag pupunta ka, magdala ka ang regalo para sa kamagalang niya. Opo. Gustong amani inday ang halaman, maghanap akong itatanim doon para gustihan niya. Inayos ni alang isang ang lahat para makapunta sa liyo. Hindi siya nakatulog ng maayos, ngayong taon hindi ko kasama ang apo ko, nakakalangkot. Pasko na kasama ang ibang tao. Inayos ni inday ang lahat para makapunta sa liyo. Hindi siya nakatulog ng maayos, ngayong taon hindi ko kasama ang apo ko, nakakalangkot. Pasko na kasama ang ibang tao. Nang araw na sumakay sa liyong bus pauwi sa kanilang lugar, hindi mapakali si inday. Kahit na alam niyang malaki na siya, walang mangyayari. Ayon sa plano, dapat nakarating na siya dito, nginit 2 oras na ang nakalipas nginit hindi pa rin siya dumarating. Kinakabahan siyang pabalik-balik. Magandang araw po sa inyong dalawa. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw po sa inyong dalawa pa rin ba ang tawag ko sa inyo? Inday matagal na kitang hinihintay diyan pasok na at kausapin mo na siya. Alam ko na po. Nang marinig ang buses ni Leo, dali-dali siyang tumakbo para batin siya, bakit ka natagalan? Dapat 2 oras na ang nakalipas nandito ka na. May problema sa bus kaya kinailangan namin himinto para ayusin, kaya ako natagalan. Hiwag kang makalala. Sabay-sabay silang pimasok sa loob ng bahay. Agad na ibinigay ni Leo ang regalo ni aling ising at ipinakilala ang habani. Ipinaliwanag niya sa kamagalang ni inday na kung magkaroon siyang oras gusto niya silang tulungan sa pagtatanim. Nang makita ni Leo ang reaksyon ng ama ni inday, napansin niyang hindi ganong masaya ang pagbisita niya, medyo nadismaya siya. Kinabukasan, nagpunta si inday at Leo sa palengke para maghanda para sa Pasko. Sa daan, sumakay siya sa motor. Medyo matarik ang daan. Biti na lang makaling siyang magmaneho. Napakahandang palengke sa lugar ni inday. May malalaki at malilit na sanga, mayroon din na malapit ng bimika pero na dahil hindi pa Pasko kaya pinipigilan pa. Hindi pa nakakita ang ganitong kahandaan sa Leo, napakahilong palengke. Bawat isa na dimadaan ay nakasuot ng tradisyonal nilang kasutan na nagbibigayang magandang imahe. Anong masasabi mo, maganda ba? Nang makilala kita, nagkaroon akong pagkakataong makapunta dito, marami pang mas magandang lugar, samahan kita. Bibili ba tayo para sa kamagalang ko? Pimili silang 2 sanga, hindi masyadong malaki o maliit at nagpakya silang litrato para malala ang araw. Nang mahapon, imiwi silang 2 para maganda para sa hapinan, tinilinghan siya ni Leo. Nakakapagtaka ka, hindi ka ganong masaya, siguro sa hindi ka nakakala sa lugar niyo. Hanuan ka rin. Sa totoo lang, dumating ang hatiin ko at kinausap ang kamagalang ko na matanda na ako pero hindi pa rin ako nag-asawa. Sinabi rin ng kamagalang ko sa kanila ang tungkol sa'yo pero sinabi nilang gumagawa ka lang paraan para hindi magpakasal sa'kin. Nag-alala ang kamagalang ko. Naniniwala ka ba sa'kin? O naman kaya nga nandito ako sa tabi mo. Naniniwala ako na ang paharal ang tutulong sa ating dalawa na imanlat. Salamat, balang araw bibigyan kitang kasakitan. Sabay silang himalik sa isa't isa. Narinig ng kanyang ina ang pinag-isapan nilang dalawa. Medyo napagtihan rin siya sa mga sinabing kanyang kamag-anak.
Pagkatapos ng hapinan, kinambensa ni Inday ang kanayang ama na makipag-isap. Nakita ko kanina may kakaiba sa'yo. Bakit ang bilis mong makpaho? Napag-isipan ko ng mabiti palewalain mo na ang sinasabi nila. Hindi nila pinalaki ang anak ko kaya wala silang karapatan na hashan ang pinili mo. Iba ang isip ng anak ko kumpara sa iba, naniniwala ako na tama ang pinili mo. Salamat. Magkasama kami sa loob ng maraming taon, alam ko kung anong klaseng tao siya. Hindi madaling imangat sa paharol pero nakawa niya. Hayaan mo na siyang patinoan ang kanang sarili. At kung nakatakda kaming magkasama, maha man o hili wala ring magbabago basta mahal namin ang isa't isa. Nahimiti ang kanang ama sa kanang anak. Ang kanang anak nang banggitin ang kanang kasintahan, mayroon itong pagmamahal at paghanga sa kanang mata. Nagkaroon maraming kahilaf-hilaf na karanasan sa Pasko si Leo sa Palawan. Tinala siya ni Inday sa binhit tulat ni ipinangako niya. Ginamit ni Inday ang makapanghalan nam Tepilach, la Trinidad falay na nasa kalendarayo at hinawakan ang kanang kamay. Nagpapasko sila sa kanang lugar. Nalala niya na gusto niyang maging asawa doon. Pagkatapos mahlakat, imiwina sila. Sa dawn, nakita nilang mili sa tiyo. Hindi na siya talagang dati, mas kalmado na siya. Nang makita ni Leo ang mukha ni Inday, hindi na siya nakilat. Nakita niyo ba sa tiyo? Sa totoo lang nakasawa na siya. Ikakasal na ako. Kamakailan ay dinalaf siya ang nanay ko, sinabi niya na napakahandang kanang anak. Kaya wala nang makikipag-akawan sa'yo. Wala na kaming kalang kandapopulis at kasal. Akin ka na sino po ang ahaf sa'yo. Pinindot ni Leo ang ilong ni Inday, ang asawa ko nakapagsalita ng matatamis. Way, hindi kita papakasalan. Naktapos ang mahabang araw na may matatamis na salita. Nang inang arawang Pasko, binahan tatay ni Inday sa Leong tradisyonal na kasyutan, imasa siyang kakamitin niya ito para ipaktiwang ang Pasko kasama ang lahat. Hindi tumangha si Leo at tinanghap ito. Sinautin ni Inday ang kanilang kasyutan at makatabi silang tumayo na parang mag-asawa na ikhorot. Pagkatapos ng isang linggo, narinig ni Inday mula sa kanang ina na alis na sa tiyo para magtrabaho sa ibang bansa. Nawa si Inday sa asawa at anak ni tiyo. Bakong panhanak po lang hinit malayo na sa kanang ama. Pinatitibay ni Inday na ang pakayamanan ang kanang lugar at gamitin ang kanang kalaman para ito iminlat para walang makakaranas ng kahirapan sa kanilang lugar. Alam din ni Leo ang tungkol kay tiyo, pinintahan niya ito. Naglalakat silang nag-isip, inisip mo pa rin ba sa tiyo? Medayo nova ako sa kanaya, bakong panhanak po lang pero ang hirap ng kapalaran nila, hindi ko rin sila matutilanghan. Hindi mo ba nakikita na humahanda na ang lugar ninayo? Inti-inti mo nang nabot ang dating pangharap mo. Basta maktiyaha ka lang. Alam ko pero nalilingkot pa rin ako. Hala, ang asawa ko inisip ang ibang lalaki. Ukay na nakalala lang ako. Inisip ko na talat na lang din itiyo, magtrabaho rin ako sa ibang bansa. Anong kapangharap mo? Nag-aral ka para makatilong dito. Kaya mo ba, Ivan? Hindi sumagot si Leo. O kaya iwak ka na lang mag-aral. Iwak na kitang isama sa pag-inlat dito. Papabayaan mo na lang kami. Kung alis ka, sisiguraduhin kung wala na tayong kasal. Lumiut si Inday at kinirot siya, magtatangkang kang imalis. Nagbibiro lang ako. Inalikan ni Inday ang pisngi niya, patawaran kita. Nang imalis si tiyo, paminta si Leo at Inday para magpalam. Iminging tawat si tiyo sa ginawa niya noon. Limipas ang isang taon, nakapagtapos na rin si Leo at mahanda na para sa kanayang makapangharap. Ngayon mayroon siyang isang bahay na mas mahalaga pa na dapat gawin. Ito ay ang magpakasal sa babaeng mahal niya. Gusto na rin nilang magpakasal, gusto na rin niyang maging legal sa kanayang baba. Gusto rin niyang bimiling singsing para magpropose. Mayos ang panahon. Hawak ang kamay niya, tumayo siya sa gilid ng lawaking son siya imaman.
Uitsmigie. Maal kita imasa aku na hende ka magagalit. Malapit nang magkaroon sagot ang baba pagkatapos maghintay. Ilagay muna. Tinignan ng ibang tao. Inigot nila at hinalikan at niyakap ang isa't isa. Pero tika. Malakas na sabi ni Inday. Bawien muna. Hindi. Dati nang ako ka na tutulungan mo akong panlaran ang aking pamilya. Pero kapag nakapakasal na tayo mahirapan na ako dito. Kimanat sa Inday, ano? Okay lang sakin. Nakalala lang ako sa mahamahalang ko. Okay lang ang malaga tutulungan mo kami. Pagkatapos ng 2 buwan hinanap ang kasal sa Ilocos Region. Kailangan nilang mahanda-maha. Tiwang-tiwa rin ang pamilya nina Aling Isingdol nakapakasal na rin silang 2. Ang magkaiwalay ay magiging isa. Kayo na lang pala ang wala kailan niyo balak. Pabiru. Kayo ang nona magpakasal sa ibang araf. Hinanap ang kasal sa harap ng kanilang pamilya at makakaibigan. Pinili ni Leo at Inday na magsutong damit na ikakasal na kasut silang tradisyonal na kasutan. Alam din ni Aling Ising at suportado niya. Masaya siya dahil mayroon siyang anak. Nakaupo sa gilid ni entablado, tumilo ang liha ni Aling Ising, ukay na kayo sa langit malaki na ang anak niyo at may pamilya na. Pagkatapos ng kasal tumira si Leo at Inday. Ang pag-inlat ng lugar ay nakpatiloy. Ipinaliwanag ng mga dalubhasa na paano gumanda ang pag-alaga. Hinimok ni Leo ang mga binata na makaral para humawang kagamitan at bawasan ang kanilang hirap. Nagkaroon silang mga kagamitan sa paglilinis para maiwasan ang pagkasirang lipa. Inti-inti na ring iminlat ang lugar. Pagkatapos ng 1 taon isinilang ni Leo ang kanilang anak. Lalo silang. Pinag-alagaan ang hamahilang ni Inday. Tiwang-tiwa si Aling Isingdol may apo na rin siya. Sa wakas nagawa ni Leo na suportahan sa Inday. Tignan mo napaganda mo na ang lugar. Gusto mo na tipat na natin ang lahat ng pangharap natin. Nagawa natin. Alis na tayo dito. Alam kong matagal na ako rito hindi pa nakabalik ang anak mo. Magbabayad ako. Tumingin kay Leo sa Inday, salamat. Salamat daw pumayag ko. Kahit na mahirap ko. Ano ka ba? Wala sa akin ang himan na mahalaga kayo. Inalikan ni Leo ang pisnging kaniyang asawa. Malama. Gusto kong patang baba. Tinignan siya ni Inday. Gumagalaw ang mga panungkoy. Ang pag-ibig ay pagkakantindihan, pagtitiwala at king naktutulungan kayo sa inayong ambisyon at mga pangharap. Ang kanilang pag-ibig ay naging matagumpay.